Magandang araw po. Welcome po ulit sa Lutong Bengay. Ngayon po, ang lulutuin natin ay dinengdeng. Ito po ang aking mga ingredients. Kalabasa, bataw, bunga ng malunggay, kamote, sigarilyas, talong, okra. Gagamit din po tayo ng sibuyas, kamatis, at ang sasahog ko po ay isda. Ito po yung leftover namin na in-oven ko na bangus. Masarap po sa dinengdeng na meron po tayong isasahog na inihaw na isda or pwede rin po na karne kung gusto nyo, pero normally sa mga Ilocano po is talaga pong inihaw na isda ang aming mga sinasahog sa dinengdeng. Gagamit din po tayo ng, of course, bagoong isda at konting magic sarap. Optional po yan, kung ayaw nyo pong gumamit is okay din po. Siya nga pala, yung mga gulay na ginamit ko ay ito lang po kasi yung available ngayon sa ref, kaya ito po ang gagamitin ko kaysa masira, pagsasama-samahin ko sila. Okay, mag-start na po tayo. Okay, ngayon po naglagay ako ng 4 na basong tubig sa kaldero. Ito po, pinakukulan ko ngayon tubig. Ngayon pag kumulo na siya, at saka natin ilalagay ngayon yung bagoong. Ang dami po ng bagoong na ginawa ko is 3 tablespoon, pero kayo na po ang mag-adjust kung gaano kaalat ang gusto niyo. So, dinilute ko siya sa water and ilalagay ko na siya. Then, antayin natin siyang kumulo ulit. Ayan, ngayon kumukulo na siya ulit, pwede na natin ilagay yung sibuyas, kamatis, at pwede na rin po natin isama ngayon yung bangus. Yung bangus po ilalagay ko saglit para lang po maglasa na sa sabaw, and then bago ko po ilagay ang gulay, aalisin ko siya ulit para hindi siya madurog ng gusto. Okay, ito na po yung bangus. Guys, ko rin yung ulo niya kasi parang maglasa. Then, antayin po natin na maluto ng konti yung kamatis at maglasa po yung bangus. Siguro po mga 3 minuto. Antayin lang natin na makuha nung sabaw, yung lasa ng isda. And then, pagtas po, aalisin ko po siya. Ayan, inalis ko na po yung bangus. Ngayon, ang isusunod natin ay yung kamote. Ang purpose po ng kamote ay para lumapot po yung sabaw at saka maging manamis-namis siya. So, yung kamote, maganda yan kung madudurog siya. After nung kamote, ilalagay ko na rin po yung kalabasa. And then, ayusin ko lang po ng konti. Tatakpon po natin siya hanggang sa lumambot ng gusto yung kamote. Okay, tingnan po natin after 5 minutes. Ayan, medyo luto na siya. So, ilalagay ko na yung bunga ng malunggay. Bali po, ang pagsunod-sunod lang po nito, depende po dun sa tigas ng mga gulay. So, ito po medyo matatagal silang maluto, kaya sila po ang naunang ilagay. Okay, tatakpan ko po ulit. And hintayin natin siya ma-half cook bago ko po ilagay yung ibang gulay. Okay, tignan na natin. Kalipas ang another 5 minutes. Okay, pwede na rin po natin ilagay ngayon ang talong. Sama na din natin ang okra.
Takpan po natin for another 3 minutes. And balikan po natin. Okay, after 3 minutes, tignan ulit natin. Wow, ang sarap na pwede ko na siyang ilagay yung bataw. Ito pong bataw, dahil po nga nasa Switzerland kami, hindi pa ako sure kung gaano kalambot to dahil po iba ang texture niya compare po dun sa bataw sa Pilipinas. So, ang bataw ay ano bang sa Ilocano kasi parda ang tawag dito. So, inuna ko na po siya para malaman ko kung luluto siya ng maganda. And then, isama ko na rin po, isunod ang sigarilyas. Okay. Tatakpan po ulit natin. Okay, check ulit natin. By this time, dahil malapit po siya maluto, pwede ko na po ilagay yung magic sarap. Ito ng konti. Para yung nasa ibabaw. Tama-tama lang siya, hindi siya overcook. So, ang last po na ilalagay natin ay ang ating malunggay. Pero po, paglagay po natin ng malunggay, kailangan is patayin na rin natin and then takpan kasi maluluto na po siya sa init. Pwede ko na po siyang ilagay. Lalagay na ito. I miss this. Okay. And then, ibabalik ko na rin po yung bangus. Then, okay, takpan ko na. Patayin na natin. And after a minute or 2, pwede na natin siyang isalin sa lalagyan. Ito na po ang ating sarap na dinengdeng. Yan, tingnan nyo naman. Kain na tayo. Thank you for watching. Please like, subscribe, or share. Salamat po.